Kayo, no? Ilang linggo ang panahon ng Kwaresma? Ilan? Anim daw. Ano? Hindi po, 5 linggo lang ang panahon ng Kwaresma. 5 weeks. Kaya nga po, 40 araw tayo'y maglalakbay. At sa paglalakbay na ito, tamang-tama, ang inyong parokya ay isa sa mga parokya na ginagabayan ng ating mahal na ina. Sa ating paglalakbay ngayon, sa panahon ng Kwaresma, may kasama tayo sa ating paglalakbay at walang iba kundi ang ating mahal na ina. Kaya nga po pag nakikita niyo yung prosesyon ng Kwaresma sa panahon ng mga mahal na araw, hindi nawawala ang mahal na ina. Mula umpisa hanggang dulo sa muling pagkabuhay, nandun ang mahal na ina. At ano yung pinapakita sa atin ito? Ang mahal na ina, hindi lamang siya ina ng panahon ng Pasko ng pagkabuhay. Ang mahal na ina ay ina din ng Kwaresma. Sinamahan si Jesus sa kanyang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay. Kaya nga, pag Biyernes Santo, kitang-kita nyo ito, pag Biyernes Santo, may mga imahe ng santo na pinuprosesyon na kasama pag Biyernes Santo, pero pag Pasko na ng pagkabuhay, wala na. Pero ang imahe ng mahal na ina, mula umpisa hanggang dulo, hanggang sa Pasko ng pagkabuhay, pinuprosesyon natin kasunod ng kanyang anak. Amen. Para sabihin sa atin mga minamahal na kapatid, sa ating paghahanda ngayong panahon ng Kwaresma, kaya tayo pala nagre-recollection para sariwain uli ang ating ugnayan sa Diyos. Kamustahin ang ating mga puso. Ano ba yung lagay ng puso ko ngayon? Papasok na naman ang Kwaresma, ang bilis-bilis ng taon. At sa paglalakbay na ito, may kasama pala tayo, ang Nuestra Señora de las Saleras, ang mahal na Birheng Maria. Amen. Kaya nga po, nung binigay sa akin kahapon ito, na ako daw po ang papalit kay Father Aldrin, hindi ko alam kung anong topic ang ibibigay sa inyo. Kahirap kaya nung ganun, no? Ano bang topic ang ibibigay ko sa inyo? At habang sa aking pagninilay, maganda siguro tingnan natin. Yung Kwaresma pala ay isang paglalakbay at sa paglalakbay na ito, kasama ang mahal na Birheng Maria. Si Maria ay kasama sa paglalakbay. Kaya nga titingnan natin sa yugto. May mga ilang yugto ng buhay na mahal na ina na ipakikita ko sa inyo. At titingnan natin kung papaano yung mga yugto ng buhay ng mahal na ina ay kanya ring pagsama sa buhay ng kanyang anak at sa buhay natin bilang mga mananampalataya. Ito yung una. Ang ating mahal na ina daw, siya ay modelo ng pagtanggap ng kalooban ng Diyos. Tinanggap niya ang kalooban ng Diyos. May pakikita ako sa inyong picture. Anong tagpo sa buhay ng mahal na ina ito? Tingnan nyo nga po, yung mga natutulog. Tingnan nyo, parang kalabitin mo, sabi mo, baka matuluyan ka, no? Paano yan? Tingnan mo, anong yugto ng buhay ng mahal na ina to? Ha? Anong yugto ng buhay ng mahal na ina? During Annunciation, nang bisitahin ng Anghel Gabriel ang mahal na ina at ipadala ang mabuting balita sa mahal na ina na siya'y magdadalang tao at ang kanyang dadalin ay anak ng kataas-taasan. Magalak ka, Maria, sapagkat sa iyong sinapupunan, ipanganganak mo ang anak ng kataas-taasan. Ano ang sabi ng mahal na ina? Nagpatumpik-tumpik ba siyang sumagot? Nung sinabi na inalok siyang magiging anak ng Diyos, sinabi niya, bukas na lang, pag-iisipan ko muna. Next week na lang, pagdadasalan ko muna. Alam ng mahal na ina na si Anghel Gabriel ay sugo ng Diyos. Sumagot siya agad. At ano ang sagot ng mahal na ina? Alam niyo yan. Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang ayon sa wika mo. The fiat of Mary. Pag sinabi ng the fiat of Mary, ang pag-oo ng mahal na ina
Umuo ang mahal na ina para sa kaligtasan ng tao. Walang patumpik-tumpik, hindi pinagpabukas, hindi pinag-isang buwan. Ngayon din, anong araw na yon, nung oras na yon, o nung minuto na yon, umuo ang mahal na ina. At ano yung sinasabi sa atin ito? Ngayong panahon ng Kwaresma, ano ang sinasabi ng pag-oo ng mahal na Birheng Maria sa atin? 3 bagay. Una, ang Kwaresma daw ay panahon ng pagsasabi rin natin ng oo sa Diyos. Una, oo sa pagbabago. Oo sa pagtalikod sa kasalanan. Oo sa pag-amin sa kahinaan. Pag tinitingnan natin yung Kwaresma, ito yung pagtingin natin sa muka ng Diyos, sa pag-ibig ng Diyos. May mali tayong pagtingin sa Kwaresma, ano po yon? Pag sinabing Kwaresma, ang unang pumapasok sa ating isipan, kasalanan. Sabi ni San Ignacio ng Loyola, sabi niya, kapag daw pinag-usapan ang kasalanan, pero labas sa pag-ibig ng Diyos, ito ang pinakamatinding kasalanan. Mas malaking kasalanan ang tingnan ang kasalanan labas sa pag-ibig ng Diyos. Sin is not about sin. Sin is all about also the love of God. Lent is also about the love of God. Lent is not only about sin. Ang pagtingin natin sa panahon ng Kwaresma, dapat unang-una, pag-ibig ng Diyos. Kaya tayo umuoo para magbago, kaya tayo umuoo para talikuran ng kasalanan, kaya tayo umuoo para aminin ang ating kainaan, sapagkat tinitingnan natin ang pag-ibig ng Diyos. Amen. Kaya sana ngayong Kwaresma, huwag yun na lang titingnan yung Kwaresma, makasalanan ako. Kawawa ako. Kailangan kong magsisi, no. Kailangan mong magsisi, kailangan mong talikuran ng kasalanan sapagkat una kang minahal ng Diyos. At ang Diyos ang unang nag-alay ng kanyang buhay para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Magagaling po yung tao, no? May 2 mukha daw po yung kasalanan. Pag puro kasalanan lang pinag-usapan natin, may 2 mukha lang yung kasalanan. Ano yung unang mukha ng kasalanan? Guilt. Pangalawang mukha ng kasalanan, shame. Ano yung pinagkaiba nito? May mga tao, gumagawa ng kasalanan, habang sila gumagawa ng kasalanan, wala silang nararamdaman. Pero, pag nahuli, takot na takot. Doon nagkakaroon ng guilt. Nahuli ako. Natatakot ako. Pero yung pangalawang muka ng kasalanan, shame. Nahihiya. Nakagawa ng pagkakamali. Nakagawa ng pagkakasala. Ano ang sinasabi sa kanyang sarili? Nakakahiya. Nakakahiya sa Diyos. Nahihiya akong humarap sa Kanya sapagkat ako'y nakagawa ng kasalanan. Kaya magaling po yung tao, alam niyo po kung bakit. Ilan 10 utos ng Diyos? Ha? Ilan? 10. Dinagdagan, ginawang 13. Yan ang kahibangan ng tao, ginawang 13. Ano yung pang 11? Ha? Ano yung pang 11? Huwag kang magpapahuli. Okay lang mga liwa, okay lang magnakaw, okay lang mangupit, okay lang pumatay, pero huwag kang magpapahuli. May pang 12. Pag nahuli ka na nangangaliwa at nahuli kang nangungupit, yung pang 12, huwag kang aamin. No? Kahit paano gawin mo, huwag kang aamin. Ako? Pexman, mamatay man, hindi ako yon. Pero may pang 13. Magaling nga ang tao. Pag nahuli ka, napaamin ka, magturo ka. Hindi lang naman ako, siya din. Bakit? Kala kasi natin, kapag ka marami, nababawasan yung guilt. Nababawasan yung kasalanan. Di lang naman ako gumawa nun. Marami kami.
So what? Pag marami, nababawasan ang kasalanan. Sa mga kabataan dito, kapag nag-aaral, taas ang kamay ng mga nanay. Taas ang kamay ng mga nanay. O, sa mga nanay, usong-uso to. Pag uwi ng anak ninyo, bumagsak sa klase nila. Sasabihin ng anak, bagsak po ako eh. Sasabihin ng nanay, bakit bumagsak? Sabi nung nanay, sabi nung anak, wag na po kayong magalit, marami naman kami. Ay, ganun ba yon? Ganun ba yon? Pag mas marami, okay lang. Yan ang katwiran ng kabataan. Yan ang katwiran ng mga medyo bata. Pag matanda, tatanungin mo, why have you done it? Ano sasagot sa'yo? So what? Many are doing it. In English mo lang. Pero pareho din. Di ba? Ganyan ang kasalanan ng tao. Kahit na pag nagtuturo ka na lang kung ano na sinasabi mo. At yun, dapat yung titingnan natin. At yun dapat yung ingatan natin. Ito ang mukha ng simbahan. Ibig sabihin, tumatanda tayo. Ibig sabihin, umiiksi yung buhay natin. Kailan ka pa para sa pagbabago? Kailan mo tatalikuran yung kasalanan mo? Kailan mo aamining mahina ka? Pag nasa ataol ka na, di mo na kayang gawin yon. Pagtatawanan ka na lang doon. Diba? Ibig sabihin, ang buhay ng tao, habang tumatagal, nababawasan. Habang tumatagal, humihina tayo. Tumatanda tayo. Kaya hanggat may oras ka pa, please, magsabi ka ng oo para sa pagbabago. Sapagkat yung pag-oong ito, yung tatlong pag-oong ito, araw-araw. Araw-araw tayong namamali. Araw-araw tayong nagkakasala. Araw-araw tayong nalalaglag sa kasalanan. Araw-araw. Kahit hindi panahon ng Kwaresma, mag-oo ka katulad ng mahal na ina para sa ganon, makamit natin pare-pareho ang kaharian ng Diyos, ang buhay na walang hanggan. Amen. Ang problema po kasi sa atin, iniisip natin, we think that yung luxury ng time, we have a luxury of time. Mahaba pa ang buhay, bata pa ako. Yun yung mga kabataan, ganyan, di ba? Kami mga kabataan, mahaba pa naman ang buhay. That is a lie. Ano ang sabi sa aklat ni Job? Kilala niyo si Job? Siyempre hindi. Sino ba yun? No? Si Job, yung aklat ni Job, basa-basahin ninyo. Si Job ay isang tauhan dyan sa Biblia. Ano ang sabi niya? Our days are numbered. Ibig sabihin daw, ang ating araw bilang lang. Kailan ka pa magbabago? Pagtapos na yung bilang ng buhay mo? Kapag mahina ka na at hindi ka na makapagsalita? Tama si Job. Our days are numbered. Kaya nga dinagdagan ito ng aklat ng awit, no? Aklat ng awit, na parang gano'n. The Book of Psalm, aklat ng awit. Ano ang sabi sa aklat ng awit? Ano ang sabi? Life is only 70 and 80 for those who are strong. Ang buhay daw ng isang tao, 70 lang. Pero pag binuenas ka, aabutin ka ng 80. Naintindihan nyo? Naintindihan nyo po? Misa, naintindihan ko na sinasabi, no? Para maunawaan nyo, ganito. Nakikita nyo po yung lectern na ito. Nakikita nyo po itong edge na ito. Ito, sa malikod na dyan, no? Nakikita nyo to. Sabi ng aklat ng awit, life is only 70 and 80 for those who are strong. Some people may live longer. Kaya nga may 85, bonus na yon. Pero ang buhay lang doon ng tao, 70. Titingnan nyo po itong age na to para maunawaan natin pare-pareho. Tingnan nyo po. Eto, dito ka pinanganak. Dito ka mamamatay. Pag nalaglag ka, patay ka, ano? Pero diyan ka mamamatay. Life is only 70. Ako po, 20 plus pa lang. Baka nandito pa lang ako. Kayo po, nasaan na tingin nyo? Nandito ka na sa gitna? O nandito ka na malapit ka ng mamatay? No? Para pakita ko lang sa inyo, life is short. 70. Nasaan ka na dyan?
Pag tinitingnan ko kayo, yung iba sa inyo nasa gitna pa lang ata, mukhang malapit ng mamatay. No? No? Pero yun talaga, ang buhay natin. Life is only 70 and 80 for those who are strong. Ibig sabihin hanggat may oras pa tayo, hanggat nandyan pa tayo, huwag natin kakalimutan yung pag-oo para magbago. Araw-araw itong ginagawa, hindi lang panahon ng Kwaresma. Kita nyo, tatanungin ko kayo, sino yung mga tiga dito? Taas ang kamay. Lahat kayo tiga dito. Anong oras yung misa nyo? Pagka daily mass? 6 a.m. Ito yung example na umiidad talaga tayo, humihina tayo, nagkakaroon tayo ng edad. At wag natin sayangin yung lakas natin. 6 yung misa nyo. Dati, nung medyo bata-bata kayo, kahit umalis kayo ng 5:45, aabot pa kayo. Sa nakikita ko sa inyo, kahit umalis ka ng 5:30, hindi kayo aabot. Dahan-dahan na lang lumakad. Di ba? Yun ang buhay. At yun yung titingnan natin. Humihina pala ako. Papaano ko na i-consume yung buhay ko? Papaano na pag hindi ako naka-oo para sa pagbabago? Papaano na pag hindi ako nakapag-oo para aminin ang aking mga kasalanan at kahinaan? Katulad ng mahal na ina na hindi nagpatumpik-tumpik sa pagsasabi ng oo. Kaya nga, wag niyong sasabihin na ang edad, number lang. Hindi po. Ang edad ay hindi number lang. Ibig sabihin, araw-araw nagkakaedad tayo, araw-araw humihina tayo, araw-araw talaga. Darating may mga pagkakataon na hindi na natin kayang gawin. Amen. Isa pang palatandaan na tumatanda na kayo. Minsan kasi ayaw nating aminin na tumatanda na tayo. Nagsisinungaling tayo, hindi pa. Okay pa ako. Bata pa ako. Kaya saka na lang yung pag-oo sa pagbabago na yan. Saka na lang ako oo pagka medyo naramdaman ko na. Isang palatandaan. Matanda na raw po yung isang tao kapag hindi na siya nakakapatay ng lamok. Aminin nyo yan. Sasabihin mo, may lamok. Tagalinuhuli. Yung iba naman, may lamok. Ay, may lamok. Ay, hindi mo nahuli. Matanda ka na. Aminin nyo at hindi. Nangyayari sa inyo, hindi. Nangyayari, hindi. Kaya nga, every day, we grow old day by day. We become weaker day by day. Ngayon, nakaupo ka na lang dyan. Baka dati ko yung nagbabasa dyan. Baka dati kasama ka pang naglilingkod dyan. Amen. Ngayon, nakaupo ka na lang dyan. Nagsisimba ka na lang. Tutulog-tulog ka na lang dyan. Taas ang kamay ng mga dati naglilingkod pero huminto na pero nandito pa din. Yan, sila nanay, di ba? Napapalitan talaga tayo. At yun yung katotohanan ng buhay. Naalala ko tuloy nung kami nag-rural immersion sa Diocese of Bacolod. Sa rural immersion po ng San Carlos Seminary, pinapadala kami sa mga mahihirap na parokya. Alam niyo naman, pag mahirap na parokya, mas magaganda naman talaga yung mga parokya natin dito sa Diocese of Cabanatuan. Maliliit lang. Napuntahan ko maliit na parokya. Tatanungin ko kayo, pag umaga, kapag daily mass, sino nagsisimba? Matatanda, kayo nagsabi niyan. Matatanda, di ba? Doon din, matatanda nagsisimba. Bilang ko yun. Ang nagsisimba doon, 22 lang everyday. 5, 10, 15, 20, kumpleto. Okay. Sumayin nyo ang Panginoon, sasabihin ng pare, 5, 10, 15, 20, 25. May sumobra. 5, 10, 15, 20, 19. May umabsent na 3. Bilang namin yon. At yung matatanda na yun doon, para nakabili ng sariling upuan yon. Naku, huwag mong aagawan yon. Magkakagalit kayo. Huwag mong aagawan ng upuan. Nako. Sasabi ko sa'yo, parang napatay. Lumas ka nga dyan. Ganon tayo. Bato-bato sa langit, ang tamaan, buti nga. No? Ang tamaan, buti nga. Pero yun ang katotohanan ng buhay. Doon sa parokya na yon. Siyempre, kapag ang matanda ang nagsisimba, puro matanda, di ba? Sino yung choir? Bay matanda din. Oo.
Eh yung kasama kong pari doon, medyo bata pa. Ka-ordain lang niya nung panahon na yon. Aba, eh yung aming yung aming organist ay matanda din. Oh, di ba? Ano yon? Alaman lang kapalapalabok ng konti yon kapag tutugtog. Eh maliit lang yung parokya. Paglabas ng pintuan, altar na agad. Paglabas ng kumbento, altar na agad yon. Walang kapalapala, wala man lang walang ganon. Walang ganon yon. Pag bell, ting, isang tono lang yon. Lahat yon, pasok yon. Ama namin, kordero ng Diyos, di ba? Buksan ang ayam, ama namin, kordero ng Diyos. Pasok lahat yon. No? Nagbell ni sakrisan, matatanda yung choir. Bago kumanta, kinakasapi boses ng matatanda. Ano ba? Gaganon pa yon. O sa kakakanta pa lang, pag buksan, Diyos ko, ano ba? Ang tagal. Parang motor na 120, pinapainit pa. No? Ang tagal-tagal. Sabi nung pare, nakatahimikli pare, sabi niya, Diyos ko, buksan nyo na. Buksan nyo na. Ang tagal. Kaya sa halip na 30 minutes lang yung misa namin everyday, isa ng oras ng isang oras. Amen. O, pagkatapos ng misa, kinausap nung parish priest yung matatanda. Sa susunod, practice naman kayo, bilisan nyo naman. Yung matatanda, pag napagsabihan, maramdamin. Kaya pag yung katabi mo maramdamin, matanda na yan. Napagsabihan. Kinabukasan, 3 araw, wala kaming choir. Sabi nung parish priest, habang kami nasa kumbento, baka akala nila, malungkot tayo dahil wala sila. Masayang-masaya kami. Pero hindi, dahil nakatiis yung parish priest namin. Hindi nakatiis. Sabi niya, habang nag-a-apostolate ako, seminarista pa lang ako noon, naku brother, hindi pa pwede yan. Mga anak pa rin ng Diyos yung kahit mukhang matitigas ang ulo noon. Hanapin mo. Diyos ko, sabi ko, para ako naghahanap ng mga anak ng tupa. Pinuntahan ko sa bahay, nagpasama ako sa mga ibang lingkod. Ateng, hindi ka na ata nakanta. Sabi nung matanda, umuwi po'y apo ko, umuwi po'y manugang ko. Dami-daming dahilan. Sabi ko, katanda-tanda mo, sinungaling ka pa. Ang sabihin mo, nagtampo ka. Sabi, paano naman kasi si Father? Pinupuna kami, pinipintasan kami, hindi ka pinipintasan, tinatama ka lang. Kaya nga kapag itinama ka, dapat, alam mo, yung gagawin mo yung tamang pagtugon mo. Hindi yung pag tinama ka, nagtampo, lumayas ng simbahan, matanda ka na pagka ganun ka. Amen. O sino bag collector ninyo? Karamihan sang bag collector, sino? Matatanda din. Ang yumaong si Aling Kuring. Di ba? Totoo, tama, mali. Naalala ko si Aling Kuring doon sa parokya din na yon. Ang si yumaong, ate, baka namang hikain ka. No? Yung yumaong si Aling Kuring. Si Aling Kuring, hold-upper yon. Bakit po hold-upper? Hagat hindi ka nagbibigay, hindi aalis yon. Kaya lang sa sobrang bagal, tapos na yung misa, nangungulekta pa. Yung habang nangungulekta, yung iba, pag nakita na, si Aling Kuring, naku, kakalabatin yung katpenging barya. At hindi ka nga titigilan nun. Yung iba, alam na, may style. Kunyari, na-touch sa homily, nakapikit. Hihintayin ka nun. Pagka nainip yun, sundutin ka nun. No? Susundutin ka nun. Amen. Kaya nga, minamahal na kapatid, sino ba kasi may sabi na kung kailan ka tumanda, saka mo gustong maglingkod? Pagka sinabing babaguhin na, nagtatampo. Di ba? Kaya ang requirement ng pagiging lay minister, kailangan matanda ka. Imagine nyo rito sa parokya nyo, pag matanda, paano aakyat dito yon? Para bang pag binigay yung katawan ni Kristo mula sa altar, tagal makarating ni Kristo dito sa altar. Di ba? Dahan-dahan. Pagdating dito, katawan ni Kristo. Sasabihin nung nangungumunya, hinuhuli. Bukas, Ash Wednesday. Ash Wednesday. Ayaw tumapat sa lay minister na medyo edad. Bakit?
Abi buong mukha. Punong-puno ng punong-puno ng abo. Di ba? Mga minamahal na kapatid, para sabihin ko lang sa inyo, tumatanda tayo. Hindi natin pinagtatawanan yung matanda. Tatanda din tayo. Pero ano yung mahalaga dito? Ang tao tumatanda. Ang tao humihina, nauubos ang ating araw, ang ating oras unti-unti. Kailan ka oo para sa pagbabago? Kailan ka oo para talikuran mo yung mga nakasama mong makasanayan? Kailan ka oo para aminin yung kahinaan mo? Ngayon na, ngayong oras din ito at araw-araw. Kahit Pasko na ng pagkabuhay, kahit ordinary time na, ang pag-oo ay araw-araw. Amen. Kaya nga magandang tanong yung unang punto. Ano ito? May mga bagay ba sa buhay natin na hanggang ngayon ay hindi pa nating masabing oo sa Panginoon? Tingin nyo po, tingnan nyo yan. Una nyong pagnilayan yan. May mga bagay ba sa buhay natin na hanggang ngayon parang hirap na hirap pa rin tayong magsabi ng oo para sa Panginoon? Sa tatlo na yon, ano yung hindi pa natin masabi? Oo, para sa pagbabago. Oo, para sa pag-amin sa kasalanan. Oo, na aminin na tayo ay mahina at kailangan natin ng tulong ng Diyos. Ano yung hindi pa maibigay na oo para sa Diyos? Hindi nyo kailangan sagutin ngayon. Pag uwi nyo mamaya sa inyong tahanan, bago kayo matulog, pagnilayan nyo ito. Amen. Pangalawang punto, titingnan din natin ito. Si Maria din, ina na nakikiisa sa paghihirap. Kaya nga sabi ko nung umpisa, si Maria hindi lang siya ina ng Pasko ng pagkabuhay. Siya ay ina din ng pagpapakasakit at pagkamatay ng kanyang anak. Kaya nga nakita nyo sa imahe na yan, nakita nyo? Kung papaanong nakita ng mahal na Birheng Maria, buhat-buhat niya yung kanyang walang buhay na anak nung ibinaba sa krus. Hindi iniwan ng mahal na ina ang kanyang anak. At ano yung tinuturo sa atin ito? Sa mga paghihirap natin sa buhay, huwag natin iiwan ng Diyos. May krus ka sa buhay, at nahihirapan ka pasanin yung krus mo, problema sa trabaho, problema sa pamilya, problema kahit sa ang bagay man yan. Yan ang krus mo. Kung ang krus mo yung asawa mo, pasanin mo. Huwag mo sapingilin. Kung ang krus mo yung anak mo dahil pasaway, pasanin mo. Katulad ng mahal na ina, siya'y nanatili sa paahan ng krus ng kanyang anak. At habang buhat-buhat ng ating Panginoong Jesus ang kanyang krus patungo sa bundok ng Kalbaryo, sinasamahan ng mahal na ina. Kaya nga hindi lahat, okay, may iskandalo dito na nagsasabing mahal si Jesus ay totoong sumunod sa Kanya. Bakit? Pagka mahal na araw, alam nyo rin naman to. Nung ang ating Panginoong Jesus ay dakipin, no? Para magpakasakit at ipako sa krus, yung 12 apostol, sinabis lahat, karamihan doon, sinasabi, Panginoon, susunod kami sa iyo. Mahal ka namin. Yung isa nga doon, Panginoon, kahit buhay ko man, iaalay ko sa iyo. Yung isa nga doon, nung tinanong, kilala mo ba to? Kilala ko yan. Inulit, kilala mo ba to? Ay, hindi ko kilala yan. Pangatlong beses, tinanong, kilala mo ba siya? Kasama mo siya, di ba? O hindi ko kasama at di ko kilala yan. Nakatitig pa sa mata ni Jesus. 3 beses itinatwa. O yung isa doon, humalik pa. O pagkatapos pala ipinagkanulo siya. Hindi lahat ng nagsasabing mahal si Jesus nananatili sa kanyang paghihirap hanggang sa dulo. At sino lang ang nanatili? Di ba ang mahal na ina? Yung mahal na ina na nagpanganak sa kanya, na sumama sa kanyang misyon, nung sumama sa kanyang pagpapakasakit, at saka sa kanyang pagkamatay. At alam ng mahal na ina na ang dulot nito ay muling pagkabuhay. Ang totoo palang pagpasan sa ating mga krus, mga minamahal na kapatid, ay may pag-asa na nag-aabang para sa atin. I-endure nyo lang, pasanin nyo lang,
at ang Diyos ang bahalang tumulong sa atin. Pero ang mahirap kasi, kapag nahihirapan na, ano yung tugon ng tao? Reklamador. Amen. Nahihirapan na ako. O yung iba, kain ng daeng. Bakit po kadaeng? Daeng ng daeng. Iba naman, kain ng patola. Bakit po patola? Patol ng patol. Kahit sino pinatulang, kahit sino inaway. Kapag nahihirapan na, kapag nape-pressure na, hindi dapat tayo ganun. Ang totoong sumusunod kay Jesus, ang totoong naniniwalang si Jesus ay Diyos, nananatili at sinasamahan ang Diyos kahit sa mahihirap na pagkakataon ng buhay. Taas ang kamay ng may problema. Dalawang kamay pag mas maraming problema. Ako, mas marami akong problema. Di ba? Salamat sa Diyos. Kapag mas marami kang krus, ibig sabihin, may pag-asa. Ang Diyos ang bahalang magbangon sa atin. Ang Diyos ang bahalang kumuha sa atin para tayo iangat at malagpasan natin ang problemang ito. Ang minsan po kasi kapag nahihirapan na, ano yung madalas natin tugon? Napapagod na ako. Diba? Taas ang kamay na kapag nahihirapan, napapagod. Huwag kayong sisinungaling. Napapagod. Napapagod, diba? Totoo naman, bilang tao, pag nahihirapan ka, napapagod ka. Naalala ko yung kwento ng isang pari sa akin dito sa diocese. Isang maedad ng pari. And then during that time, bata pa yung paring ito. Sabi niya, alam mo ba, nag-aaral pa lang ako sa San Carlos noon at sabi ko kasi sa kanya, nahihirapan na po ako, napapagod na ako kaaaral. Ang daming pinag-aaralan. Kinuwento niya sa akin yung isang kwento. Sabi niya, alam mo ba, si Father Rene Behilia, bago mamatay, sinabi niya, pagod na ako. After a week, after a month, namatay. Si Father Dante Garcia, sabi sa akin, pagod na ako. Makalipas isang araw, namatay. Si Monsignor Felipe Dayaw daw po, sinabi din, nabanggit din sa parito, pagod na ako, matanda na ako. Nabalita, inatake si Monsignor Felipe Dayaw. Ngayon, tatanungin ko sino napapagod na. Ako di ako napapagod. Kanina may napapagod. Ngayon, tatanungin ko, sino napapagod na? Wala na napapagod. Di ba? Sino ba gusto mapagod? Baka mauna tayo, mamatay tayo pare-pareho. Wala nang napapagod. Para sabihin lang sa atin na ang buhay natin talagang may krus yan. Talagang may paghihirap yan. At sa paglalakbay na ito, huwag kayong mag-alala. May mahal na ina tayo. At dapat dito sa parokyang ito, ito yung dapat ninyong maramdaman. Sapagkat ang ating parokya ay nakapangalan sa Nuestra Señora de las Saleras. Ang mahal na inang bahala sa atin. Kapag may nabibigatan ka sa iyong problema, tumingin ka sa mahal na ina. Tutulungan ka ng mahal na ina. Sasamahan ka rin ng mahal na ina katulad ng kanyang pagsama sa kanyang nag-iisang anak. Amen. Kaya magandang tanongin natin yung pangalawang tanong. Kapag ba may krus tayo, lumalapit ba tayo sa Diyos o lumalayo tayo? Nako, sana nga. Sana nga. Kapag may problema na hindi nakilala mo si Diyos, nagsiserve naman ako. Bakit ang dami kong problema? Dapat tanungin natin ito araw-araw. Kapag nahihirapan na ba ako kahit naglilingkod ako, kanino ba ako lumalapit? Mas papalapit ba ako sa Diyos o nagtatampo minsan ako sa Diyos? Tanungin natin ito ngayong panahon din ng Kwaresma. Sariwain natin ito ngayong panahon ng Kwaresma. Amen. Panghuli, hindi ko na po pakahahabain, baka mamaya nakatulog na kayo. Amen. Nakatulog ba kayo? Pangatlo at panghuli. Si Maria daw, alam naman natin, ina ng tahimik na panalangin. Ina siya ng tahimik na panalangin. Kaya tingnan niyo yung imahe na yan, napakaganda. Bakit? Ano yung simbolo ng imahe na yan? Iningatan ni Maria ang lahat ng ito sa kanyang puso. Ang mahal na ina ay marunong magbulay-bulay, marunong magnilay. Lahat ng kanyang nakita, lahat ng kanyang narinig sa kanyang anak na si Jesus, ipinasok sa puso, hindi sa nguso.
Amen. Kaya sana ngayong panahon ng Kwaresma, yung gagawin nating mga bagay ng mahal na araw, ng 5 linggo ng Kwaresma, huwag sanguso sa puso. Every year naman inuulit natin itong pagdiriwang na ito, pero ang tanong, ano yung nagbabago sa'yo kada taon? Wala naman po, tumataba lang ako. No? Ano yung nagbabago sa'yo? Yung mahal na ina, alam niya na yung kanyang narinig at nakita at natutunan din sa kanyang anak, inilagay niya ito sa kanyang puso. Kaya nagiging matatag ang mahal na ina kahit ano man ang dumaan ang pagsubok sa kanyang buhay. Kaya sabi mo sa katabi mo, huwag kasi sanguso. No? Huwag sanguso, kundi sa puso. Amen. Kaya po, ngayong panahon ng Kwaresma, tinuturuan tayo, tumatahimik tayo. Kaya nga, bukas na kayo makikita ang bulaklak dyan. Babawasan na natin yung pagkanta ng mga masasayang awitin. Ala ng Alleluia. Wala na munang papuri sa Diyos. Praise the Lord. Wala na muna. Bakit kailangan tumahimik at ipaunawa sa atin ang katahimikan? Sapagkat tutularan natin ang mahal na ina. Sa katahimikang ito, babalikan natin ang laman ng ating puso. Ano ba yung siniksik ko dito? Sa loob ng 1 taon, ano ba yung laman nito? Sama ng loob o kabutihan? Mas marami ba dito ang binhi ng kabutihan o binhi ng kasamaan? Kaya nga, may kumpisal. Baka naman nalulungkot, paano gagawin? Kung alam mo na marami kang naikarga dyan ng binhi ng kasamaan, ikumpisal mo. Kaya nga, during Lent, nandyan din yung nabubuhay din ang Sacrament of Confession. Diba? Kailangan lumapit tayo sa kumpisal. Kailangan nating magkumpisal at least once a year. Nasa ano yan? Nasa aral ng simbahan yan. Tuwing kailan? Tuwing kailan dapat once a year. Diba? Kailangan at least once a year. Kung kaya mo, once a month. Kung talagang makasalanan ka, araw-araw. Pero at least once a month, once a year. Kung matagal ka nang di nakapagkukumpisal, sabihin mo sa Panginoon ng lahat ng mga bagay na iyong pagkukulang, na iyong mga nagawang pagkakamali, at handa ka laging tanggapin ng ating Panginoon para patawarin. Nang iunat niya ang kanyang kamay, nakaunat ang kanyang kamay, nawari ba, inaakap kita sa kabila ng iyong kasalanan. At kapag ito yung ating disposisyon, tinutularan natin ang ating mahal na ina. Ang mahal na ina, itinago niya sa kanyang puso, hindi ang kasamaan, kundi ang kabutihan. Amen. Kaya nga ngayon, mga minamahal na kapatid, sa gabing ito, magandang tingnan natin ang ating mahal na Birheng Maria. Makita natin sana na ang ating puso ay marunong palang magmahal, marunong palang magtiis, marunong palang magtiwala. Sa Kwaresma, hindi lang pala tayo tinuturuan na magsakripisyo. Tayo din, tinatawag magmahal, katulad ng ating mahal na Birheng Maria. Ang maging mapagtiwala, katulad ng mahal na ina. Ang manatili, katulad ng mahal na ina. At sa huli, gaya ng ating mahal na Birhen, tayo din ay hahantong sa tunay na liwanag ng muling pagkabuhay ng kanyang anak. Bilang panghuli, may papanood ako sa inyong video. At ito din yung magkukonclude ng aking mga pinagsasabi sa inyo. Ito na rin yung ating closing prayer. Ramdamin ninyo yung lyrics ng kanta. Damahin ninyo kung papaano ang mahal na ina tinuturuan tayo ngayong panahon ng Kwaresma na manatili, na makilakbay at sumama sa ating Panginoong Hesus para magkaroon tayo ng pagbabago ng puso. Amen. Panoorin natin ito.
Sa ngalan ng Ama, upo na lang po kayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Mahal naming Ina, patuloy mo kami ipanalangin at ihatid sa iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Salamat po sa inyong lahat. Mahusay ano? Mukhang yung iba'y hindi kakatatawa eh. Kaya hindi kakatatawa. Lalo na yung mga ano, yung ano yun, yung ikalabing-tatlong utos, ano? Ano yun? Ano ikalabing-tatlong utos? Magturo. O ay yung ikalawang utos, ano? O sinasabi ko sa inyo eh, yung dagdag yung naalala ninyo eh. Nagpapasalamat po tayo. Allow me to read this Certificate of Appreciation. Certificate of Appreciation is awarded to Reverend Romel P. Marcelo for imparting his valuable time and effort as resource speaker during the Parish Lenten Recollection 2026 held at the Diocesan Shrine and Parish of Nuestra Señora de las Saleras, Poblacion Centro, Aliaga, Nueva Ecija. Given this 17th day of February in the year of our Lord 2026. Signed, Priscilla S. Manlusok, PPC Executive Officer, and yours truly, Parish and Rector. Maraming salamat po, Reverend Romel. Amen. Thank you po, Reverend Romel. Muli po, palakpakan po natin si Reverend Romel. Napakahusay po. Mauulit. Mauulit, ano, Reverend Romel, Advent Recollection. Advent Recollection. So, dito na po nagtatapos ang atin pong Parish Lenten Recollection. Maraming salamat po sa inyo. Meron po tayong inihandang kaunting pamatid gutom po dyan sa labas. Paalala po, magsimba po tayo bukas. Amen po. Amen. Tapos po, sa mga CPC officers, ay kunin niyo po kay Aris yung inyo pong program para po next week, para po sa ating parish anniversary. Maging ang mga head po ng mga lay organization movement ay pakikuha po ang inyo pong mga programs and envelopes. Muli po, maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo. Ingat po sa pag-uwi. Kain po muna kayo ng goto.